Pakasalita ni Rafael nga napauluan iti turod sa gudayan nga surat. Dear Manong Nemi, adak manen iti turod Manong Nemi iti dayta nga lipas pangaldaw. Lipas pangaldaw Manong Nemi ket dangato pala di init ngem nalamiis ditoy agsipud ta nalamiis ti puloy. Kabukada kiti kayo Manong Nemi na naruna iti sirok tinarukbus nga salamagi. Nga ditoy Manong Nemi ti kang kanayon mi pagdinanunan ken ni Marisa. Nga ditoy Manong Nemi nga nasangal ti ayan-ayat mi. Andalaing patay ti mabaling mamagsina kada kami. Ditoy Manong Nemi ti pakaulit-ulitan dagiti kariken sa patang. Dito yak turod Manong Nemi ti agsapa to may kasarongkaran dagiti mulak nga nateng. Adapay ti sakaanan ti turod kada adda ubog nga pagipupupukak kadagiti tilapia. Sudga po na Manong Nemi ngano agburas akon kadagiti bunga dagiti mulak, kabatiti, tabungaw, tarong, okra, kenda dumapay, karabasa. Ison tumatan di mapanilako ni nanang edya tiyandaan. Manong, dududwa kami nga agbibiyag kini nanang. Kahit ko kumaidi Manong Nemi tagbasa ti college ngin marigatan ni nanang ang mangisakad. Dadadaga po na no apay nga naggraduarang lang ti high school. Naggraduarang kami iti elementarya ken high school ken ni Marisa. Ngiti adda kampay lang iti high school Manong Nemi ket adda nalimad amariknat tunggal may sa kada kami. Ngimidi agtawen akon iti 18 ket running to 18 magtanisuna. Dito'y maten Manong Nemi nga formal nga dan nagkinawatan dagiti puso mi. Ket dito'y sirok tinarukbus ka salamagi, dito'y turod, dito'y nangaklunan ni Maria sa kanya, ket dito'y nga nasangal dagiti sapataken kari. Agengga Manong Nemi nga nangikon ti pukkaw ni Marisa. Rafael, adda ka din ita. Adda ako dito yan, Marisa. Ururayan ka. Negit. E di mapasungada kon Manong Nemi, sinabat ko, inarakop ko. I miss you. Kaano lang daddy? Makalawasan. Di ba? Tunggal malam di Domingo, umay ta ditoy. Uy, tab na maarakop ka. Makapagin narakop ta, ken maagkak ti lips mo. Rafael, Marisa, kumakadadan mapasama ka data. Iti da ito nga, sirok, tinurukbus, asalamagi. Isod ka po na nga da iniramid ko nga pagtutugawan, mabalimat nga papanta. Sa dito'y nga mapasamak ti amin. Kasi doon na sumangat dito'y, kat makita data. Awan, ti mo may dito'y, da. Hambad lang siksika ka, ti mo may dito'y, hambad lang data. Awan, ti mo may dito'y, ta dito'y turod, kinasarita mi ti aking kukwa. Namulaan mi, kininanang, ken dalusan mi, agramatin nga. At mano na dyan, sanga dosena nga taraken mi nga kalding, nga dito'y amin ti pag-araban da. Madamdama, rumordan to ni ti linong da, kat mapadama ng nag-aharap. Dito'y pitayan di ka tinetib ko nga manok. Agitlog da, sa agapon ka dagiti sanga ti kayo. Ito nagasawa da. Kaya't mo, idin tok-tok dito nga turod, ti pangipatagdaran dati balay ta. Madevelop dati nga turod. Taraken ta ti lames, agmulot ta iti nateng, agmulot ta ti purtris. Babay nila gusto nga ramidan ta. Agbiag ta. Diba?
Dito itong agtataray di kita anak ta. Nagasimsimple nga pa. Ngem, agbalin nga nangayad dito nga turod. Gaputa, adag na ed, nagpipinateg, naragsak. Mano kami ti kahit mong anak. Depende yan, managdadid na po Diyos ka ta. Ana, agplano ta, di ba? Adamakong ko na nga family planning. Umana nga tama tin talong, kalkalingan na. Kasano no puro babae. Samon tuloy sa ating daganagan ano, lalaking anak ta. So nung araw din, no, may ikadosena di lalaki. Di anak tat sa nga dosena. Adu, naragragsak. Rafael, yagbalin to nga anak ta. Teka ba ilang ta nga isakad, iti panagbasa da. Kung gayam, nantibagagkan ka. Ano na ita? Ada amo ni tatang ko. Nga mayat nga mang pabasa kanyak. Kahit mo sawon, manipod ditoy, mabangga di syudad, kahit sadya kang nagbasa, kapilitan lang. Sadya man kagkasera. Lagi ng dayutan. Saan nga mapasamang kada malam ti Domingo at adata dito turod. Sino nga mindeta nga mayat amang pabasa ken ka? Don ka no tinagan na? Don? Ano nga don? Wano bak nang awawagan dati don? Kaslakas ta? Don Facundo? Wala lakay ah. Han? Kasadar da lang yung tatang. Basta. Abay pagbasahin na ka. Katap no, matulungan na. Tulungan na ni tatang. Tap no, madan ni tatang, itagturo po si kolehiyo nga anak. Isla mo libagbagan nga. Sa anak to nga may karikan ka? Ano nga saan nga may kari? Kawan, agturpos ka ti kolehiyo, mga opisina ka to. Dito lang turod tiyang ko. Agtaraken ti manok, taraken ti kalding, agmula ti Rafael. Saan mo panunutin na ita? Di ba? Dito'y turod, dito'y nga nagkinari. Nga nila ang patay, di mabaling nga mamagsina karata. Mabutengak. Ang mga numalipa, makalipat kanto. Tawang ka dito ba matim kanyak? Awang ka dito ba nagtalik mo kanyak? Ni daytoy. Abi kastat lang ha, mapaglihay ka. Ano nga tanong sa mulaangin nga patpatganda ito nga tulong? Ano? Kakaiso na nga damang tulong kanyak? Kat orisi ka, no kas pagarikan ta, damat mang tulong king ka, di mo kayat? Mayat kumaano, si kakinjak titulungan na. Mayat. Bayam, tibagak to ni tatang. Ang kayat na nga ta? Baka. No kayat nakatulungan, masapol nga tulungan na kamaten. Tapno duwata mismo, iti agbasa, iti kolehyo, hamat panalado ti amin. Kasano nga rin turod? Di, umay ka dito turod, no kasta nga Sabado kin Domingo, nga panagbakasyon ta dito. Lunes, aging ganati Friday, data di syudad, nagbasa ta. Sa agawid, dito iti Rabi iti Sabado, ay Biyernes,
Sa iti Sabado ken Domingo, isut umay ta dito'y turod. Mabaybay ako na nagiti mulak, kaya nagiti taraken ko. Di sangkat kang bunmula, hanggang ng tartarakan. Dito ti biyag ko. Biyag ko digiti parang mulak, digiti taraken ko. Kahit ko nga, nangayngayat ba ninda ito nga turod. Nga naragdagsak digiti tumatayab, nagakar-akar ka digiti sangat ti kayo. Akan no kasanot ragsak ta, kastamad digiti tumatayab. Kastamad digiti taraken ko, digiti mulak, isut agbalin nga saksi. Sige, antapi amo, no, anda papasamak. Ngam sigurado nga tulungan nak, dadi kayem ni tatang, ni Don Pakundo. Kat no si kakas magari kan, kat agbata ka dito eh. Di sa talag kita, iti Sabado ken Domingo. At ako mga Roden mapasamak ka data. Marisa. Kaya't ko, nakakuri ka. Nagtutur ka. Rimok at manong name sa timaray. Uy, nagpakamat ka ha? Kamatan nak, Rafael. No makamatan nak, no matiliw nak, no makamatan nak. Sige, mayatak na kayat mo. Agpesa, uy, sige. Baga na, kamating napay na lahat na taray kakadigam siya at kabisadog na ito nga turod. Naglimang manong. La, hanglimang kata. Baka adaulag dita. Ha? La. Oo, madi mong budbuteng ka rin. Madi kita, nasamag dita. Rumor ka dita. Rimor ka timaray man rin. Mayak man din. Mayakan. Naging gangan, nakamakam ko na. Natulid-tulid kami. Iti karautan man rin. Ala, Rafael. Babalinin dito eh. Ala. Nagpudot dito eh. May kaurat yung taglinong sa dyan. Diyan eh, puon ti lumboy. Iti puon na mismo. Manong nami na aron tirik nami. Nga deta siguro ken sigurado manong nami tinaekari nga kaadan ang mamasamak kada kami. Bali 19 agpadpada manong. Kabutay ninot ko hinikat karawatan naman ang name. Kat karawatan mi ngagpadpadan tinagbalin nga ap mi manong name iti karuutan. Iti siro ka mismo tinarukbus nga santul man. Hinagkakdig iti bibig na iti barukong Rafael. Marisa. Rafael. Napasamak manong kad nagsangit ni Marisa. Anda napasamak ka data kasanon ti arapap kong agbasa. Kad nagbasa ka, pagbasahin na ka na dun. Nung sikukak, kaya daw dawat mo nga saan na. Hindi ka nga kinayat na nga doa. Nagmayat, di ba? Dito'y mismo nga turod, iti sirok, tinarukbos asantul. Api nga saan nga sadya sa lamagi. Hindi ulitin ta sadya sa lamagi. Intadjay. Ha? Intadya sirok ti sa lamagi. Nga nang karkarian ta. Tutulatan. Ito ulit ta karat. Iulit ta. Ang kaitan nga masaktan. Puro ganas ti sagrapan ta. Marisa. Rafael. Marisa. Rafael. Oh. Iti pa'y sirok ti salamagi manong nami intuli mi pa'y sadyay. Kaskamla manong nami Adan ken Eva iti dayta nga turod.
Nga saanin nga nakasubli pa iti arwaten mi no tiket bit-bit mi aking kinamatan mo. Hindi anda kami iti sirok ti salamagi nga nami dito manin nga naituloy. Kasi saanin nga maulit ti kastat panangyarag mi manong. Agbalaw kam laing nga hindi ta adagpukpukaw. Ala, ni tatang ko. Marisa! Marisa! Ni tatang ko lang. Alis naman, isuot na kita arwatan ta. Alan. Marisa! Tang! Dak ditoy! Mabitlaeng! Di ka ba gawin? Sa bahay na gawin ko na! Kat sumang adatuli yung Don Pacondo! Ala! Ada ka mo sa diabalay ni Don Pacondo? Muna ako. Tarum na yan. Baka baliktad na madom. Tabrit. Ta-short mo. Okay lang, okay lang. Doon pa kunto, dadyo balayo. Uy. Bakit? Gandang, maya ko. Insursurat ko lahing yung ti panagkita kmanab nimi. Iti pa panawan. Sumalsalog. Nga anabel manipuli tuk-tuk titurod. Wan manong, sa ako nakita ida, nagama, itita, kalantayan dan tambak manong name. Annabel? Marisa ko naman. Ay, Marisa. Ang mga ano na ito, iti mo na kin, maudi nga mapasamak, karata. Nagparparik na kanyak manong name. Manong namin yapon kon dagiti taraken ko ng kalding impangkuit koralda. Idita lumlum na kan ini. Pinuras ko maten manong namin dagiti naskin nga burasek nga yawid. Orila sa nga kuribot kakaasiak nga ng yawid manong. Nanganda ako. Ay, nagladaw ka na ya. Dagiti pinuras ko. Ngakit mayat to pala tayong bigat nga ng ilako. Medyo palinaw yo sa baliwan tayo nga agburas nga itulin ton bigat. Tao manay nga, maikarga amin ka dito tricycle nga arikala nyo nga panaglakod di tiyandaan. Ay, dadamag yung ka din nang. Tiyan niya. At dan sa nasa nga ilid na Damarisa nga mangtulong ka no keng kuwana. Nga mangpabasa keng kuwana. Ni Marisa. Uboy. Kinitatakos mo. Dadya mangtulong kini Marisa nga agbasa. Ket gayam da kano kinitatakos mo. Ada ka na itamalam. Tsaka mo nagawidan. Yan. Sa anak tun nga may kani kini Marisa. No makapagturpo si Suna. Kinamangan no, itikadanan to dya syudad kita makalipat, makasapod sa bali nga lalaki. Ikit may suman dito tinaykari anak ko, agit ang maramid mo. So bagay na nang. Damot kat napasamak mi na. Anya? Anya? Unang, ito lang. Pain na, ti amin na. Itinaminado akong daway. Kitbusaw sa aning na virgin ni Marisa. Anin na. Ay, nagluk. Kasan no, agsikog. Nagsikog agad. Nasiya, tapos natakam mo na tagasawa. Ngayon na sana ka. Baka no, dahil sa kami nagparparik na kanya eh. Nagparparik na kanya ka. Nga, dahil nga dun pakundo. Baka kursunadan ni Marisa. Kaya sino ko mga. Kasadar ka nula ni tatang na ni Don Pakudlo. Naswerte ni Marisa. Makapagraduar. Doon pa itong mga asawa kang kuwana. Kasano no, adam asawa lang nga Don Pakundo. Kita balin nga other woman na ni Marisa. Ti Don kit ori ado asawa na. Kaya na. Dahil patam ka din, tikari ni Marisa kang ka. At imat karing kariyo, ha?
Hamat amin nga karikat matungpal. Anya tamoyo baka no masisirap ni Marisa iti pirak. Siya nga bala na agad naalamat na kayat mo. Nagsangin na tulad tanan. Kat nung basa ak nga damat, kasano nga roda nagitarakin mo anak. Kat pakikit-kita yun na. Kat marigatan na ka anak ko. Tapi ako manawan sakit ko. Mumad nga dasmak. Dito lang magnag, ganad manipo dito, ganad dito rod. Marigatan nagpay. Imbag ata, nadya arikilek nga tricycle, kada driver na isot ag ibagkat, ag ilugan kada ag saag, na manghipan iti pwesto. Nagitinateng. Sino nga minti amak? Dahil takamarin, Rafael. Awang gadit kalintikak nanang nga mga mo no sinot amak. No sinot ng sikog kada kayo, nga saan nga nanging kasar kada kayo. Di pa inistorya kanyak no kasano. Anak, saan nga skan pa inistorya kan kano kasano. Awang kadit kalintikak ka mga mo, no kasanoak nga naaramid. Ngayon lang, no di kahit nga ibaga istorya o maramid ko. Napiyakin ni Marisa. Tamunat istorya na. Nagasawa da tatakos mo kada dinanang na, nga idipas ngay ni nanang na isuna, natay ti inana, natay nga nang ipas ngay kini Marisa. Siyak nga ron. Awang mo tinangi kasar ka na kayo. May sak mo na bastardo. Sino nga minti amak? Anak. Pakawarin nak. Nusang ko may magakin ka. Sige. Sanggay na pilitan. Kabigatan na manong name na sapa akmanen nga napanititurod tapos na si kaswag di kita nasken nga si kaswag. Aday ba ng tulong kaniyak manong name nga dati-dati nga tulong nga tantandana tapos na di kastakit may tuloy ko nga harvest di kita nasken maharvest. Ay, agamanak. Tanay, nalpastan. Sabi kami ni nanang mo, anak ka may tulungan. Alis ito mabambandog ni nanang. Nanang. Ay, stay. Di mo ko mapadoktor. Kasta matibagak kang kuhan ang mahit lata, basta ang kalaklak na mabandog mo na ko nanang. Di mat karubayo da kwa? Da Marisa nana. Ewan. Imyan na di nakakutse. At pala siguro ita. Nakakutse nga sa ilid ha? Nitun pakundo. Apay dun da jaya. Sabagay, dun tilangana. Imyan gaya. Baga madamdaman to, mambigat pala siguro jay sa kalpasan na, mag-awid to. Di, amok ko da, mangmangit ko, sa sarita dagat, balo ka no isuna. Balo nga doon? Kung namin nga rin nga kwa, dato agad hang maritas, hanggang nga maritas wad. Iti nang mangmangigbing tayong nung pagbasahin ni Marisa, kung naman di kita maharitas akit na, ano na, pagbasahin na, makisupit tagbaling nga asawa na, balo mo da dyan atun ko na da. Kasano nga da nga rin kini Rafael, kita kaya na ita kini Rafael, kung namin mat, nagmamaritesan mi. Nga maramid mo, kayat dahil ni Marisa dahil nga doon pakundo. Kuwapo mo't nga ron. Dinadahil kung saan mo bigat mo barak. Hindi, magkatanda di kito yan tapno kasta. May awid mo, ni. Nagsagsagana siguro nanang mo nga mangila ko di kito yung tiyandaan.
Ini makapanawan ni nanang manunimi naman pan mangilako ka nagiti naboras mi nga mulak, bunga ti mulak. Kahit ko tagsubli sa titorod, ngim, ana to brak, mapang kumanin asikaso na nagtinas kang maasikaso sa diyan. Tsak pa namigat ang. Namigatak pa manunimi nga nagdikos. Sa hindi mapanak ko man ititurod, napasungadak ni Marisa. Ni Marisa? Inoray ko man. Marisa? Ada ka di pala ni Don Pacodo? Nakapanawin. Ano napasamak? Napatatay balayo. Awan nanang mo? Awan na pa naglako. Ijay balayo. Makan. Balang ab ko ang kadigdigos na matmanong na imi. Kaya nakaskasano lang akit maulit na dinapasamak kada kami. Ititurod. Nausata kun saan kami, sana kun marigatan. Idada kami ni Tuneg, banong nimi, inserak, tiri daw sa ko inlak. Painlak mo. Kito na ako makastray. Kudo daw nga, tugtuglat tamit ha. Apay ilokad na kumandi ako lagos. Anamit ibagan. Inarakop na manong. Rafael. Apig sangit ka. Apig sangit ka. Tsaka mo, nakasanong irugin ka. Sakba niya irugin. Kahit ko nga punasin nagitiluan, babaeng ka nagitipipig ko. Sako agkan nagitilips mo. Rafael. Kahit mo sawain ulitin ta, tinaulit-ulit nga napasama kiti kalman. Kahit mo nakawaya-wayata dito. Awan ni nanang. Awan makadisturbo ka na ta. Amay ka, itisilid ko. Tap na di ka sakit. Agud sunta. Oh my God. Kat na ulit manong nimi tinapasama kada kami idjay turod. Nga na may mayat na rin manong nimi ta talaga narugso kami karkarugso mi karugsuan mi kanak ko. Manong nimi nagmayat nga dinggan di kiti asog ka na rin ang ni Marisa no adda di kiti bibig ko iti barok nagilap iti panunot ko tinangig kong istorya nga mabalimpay gayam nga kanan nang runag at kadigdigos na impababak nga rod ti ulok manong nimi kat inggawid na papanam padasan ta may mayat ka no Allah, Rafael, may mayat manin Rafael, madlaw kulot tama nung naming agborno, kahit nga sawen, saan ko pagilipsok, ngim, timayo ka ni Maris. Inulit-ulit ko nga rod kat magustuhan naman. Hanggang ka rimsumat tindirik na kagat namin adukan saksampay ko na. Ngimaton na kiti bibig ko manong nemi kang imbiat kumatan ti panak manong nemi tapon kasta maitayok tayo kakbatan. Lori kamla naggadan manin manong nemi. Ayos Rafael, nadadakala problema ta. Nadadakala problema ta. Ni Don Pacodo. Kaya't asawain. Hala? Pagbasahin na. Kanang ito makapagdadwara ko. Dakam to ka ng ti mga sikaso iti negosyo na. Negosyo min. Sakam to ano ag-asawa. Takayat mo? Siyempre nagkadkada ka. Anta kayo na ayat kun na. Ngim ni tatang ti mga ipapilit.
Nakapimpitas kong daway ko na. Dito tinarapap tanak ko, bumaknang ta. Siyempre, no, bumaknang ka, akit bumaknang, ba't nga sumurot? Sumurot ak ba't na bumaknang? Agyamanak ka no, tasyak ti kursunada ni Don Pakundo. Ano kami tilangan dito ka Don Pakundo? Guwapo. Ubing tilangan ng ni tatang at baknang nga rod. Sino gugwapo ka ta kami? Tsaka man, amo, ububing ka. Bakit ka, pagkakaingasan nyo? Ano? Ada pagkakaingasan nyo. Pagkamalyak pa nga, isi ka dyan. Doon pa kunto. Kaya't mga rod, tsaka mo, dati nga rod, pakariribo ka. Kinibagam ko mga adan na pasama ka rata. Pwede yung baga, siguro, no, adan na pasama ka rata, mga buwan na, baka din akan kayat. Inikanak ti kwarta. Ano? Tiyak kumakayat ng awatan ng imitatan. Awatan mo. Hindi ka na pinitatang ko ti kwarta. Baga saan nagkakinaidad rabi? Doon ang arti ang mamak ko. Baka sir ka na kiti kwarto ko nang sunga. Din double lock ko kada sinasara ti ridaw. Problema nga talaga. Ngimuran doon anyat arami din doon pangundo. Hindi mo kayat. Awan maramid na. Kinore anyat arami din tatang mo. Hindi mo kayat. Hindi mo kayat no kita mo maramid ko. Nagpintas nga oportunidad. Makaigam ka dado ang kwarta. Makapagbasa ka. Pinapagbasa ka pa lang. Hanggang nagbasa. Tulungan mo lang tayo nga mga sikaso ti negosyo no anyaman dati nga negosyo. Tagasawa kayo. Kastat sa Siyak pa yan mangidurun kang ka, Marisa. Sayang ang gundaway. Yan tangay ko na, guwapo matisuna. Nga kasla ubing tilangana, ubing pa tilangana. Kaya't mo kadiso nang siya. Sa bagay, ape sa lutsudak pa lang. Natural, kaya't mo isun at tabak nang. Nung maparagsak ka, babae ni tiya, sex. Baka nalalay ang paisuna. Baka nalalay ng amangan. Pag-isustad mo bagam. Susuro kan tungang drive, at ang tulesensya, dandubot ang bukod mo akot siya. Siyempre, pa ito amin ni Don Pakunto, ti amin. Nga pakaragsakan. Sige. Good luck iti panagbaknang mo, Marisa. Nakagasgasat kam siya, tagasan gasatak. Andakla ta iti turod. Titurod ti biyag ko. Titurod ti lupong ko. Kadno da kayo, kiniton pa kundo tagasawa. Sa anak tong nagayat. Aglaklakayak tulatang na baro. Kinunak dagita manong naming at na ibuding sakit tuno sa tatunggal ibagbagak dagita agut-ut-ut umut-ut-ut ti pusok manong. Abagam ti kata ibagbagam. Ti saludsod kayat mo. Ti makiasawa ti kaskaniton Pakundo. Natural, kayat mo. Gabot tamay sa dayat ang pinas ng oportunidad. Okay lang. No sa mo matungpal ti Karim. Okay lang. No nalipatan ti Karim iti turod. Tsaka mo. Marinibok anak. Ano nga tanong taray ta? Itaray ka? Papananta.
Sika ano da amom iti sa bali nga lugar. Sikat nang isigasig na itaray ka. Agtaray ta. Di mo kaya ti bumaknang? Sa anak to naragsak no saan nga sikat agbalin nga asawa, Rafael. Oreg balin ang amarigrigat. Basta sika. Basta sikat ka duwa. Matungpal dara pahapta iti turod. Marisa, igaman ang idireta nga nang ikuking ka. Awan ti sa bali nga patpatig ko no sang nga sika. Sang kantong isukat iti kwarta. Takas la kwarta, iti karabal mo. Tulungan ka iti turod. Ag tinulong ta, mangpapintas, mangpaadot tarken ken mulat iti turod. Oray kaguran ako ni tatang. Oray laksiden na ni tatang. Sige. Tungpalang nga rodeta karim. Wen. Oray gaburan lang na doon nga kwarta re, dyan nga doon pakundo. Awan ti pang sisukatak keng ka, Rafael. Gapato sikat ibat pa din ko, Rafael. O, Rafael. Marisa. Ulitin to nga yan, Marisa. O, Rafael. Nagmayan ti panangan mo. Nagmayan. Ulitin nga rod. Nagmayan. Nadaking katibiyag ko. Nadaking katiragsak ko, Rafael. Wari si ka, Marisa. Siksikal. Kat siksikan tulaeng. Manong nemi nagtulag kami no kasano. No sa dinot papanami. Parbangon to manong nemi. Ngagluwas kami. Ngam kasanon da kita tarakan ko. Manong nemi nabang ko kinasrita ni Tata Kulas. Tata. Gaya, Rafael. Kumusta rin tarakan mo? Dagiti mulam. Datang ti problema, tatay. Awan magkita ti unos ti makabulan siguro. Sa doon papanam. Naklabas si nagbakasyon data. Dili mabalingin takiti mangkita. Tandaan kay tutado. Kahit ko, magbagak kang hindi kang kaduag ka. Diya kabailak mat ka tata. Kasyaklatang ko naman kami. O man maubobra. Bakit na siyat na tata? Tata, ano ba kata kayo nung di iwarwaras ang? Diyan nyo pala pagbaga. At ngamin mayat nga mga sawa, kini Marisa, kayat mitagtaray, tapno saan nga mampasamak ti kayat da. Ikas tayo. Sino? Tayo nakakutsa nga napanide. Okay na ta. Bak nang gano kahit, balo. Kahit mo sawan, kahit nakapailan ni Maria sa misuna. Tapagkunahan nyo nga ron nga, napatig tunggal may sakada kami. Ta ititurod. Sadya ka mga nagkinari. Ala, sige. Aramidan nyo Sa pulang nagtaray kayo, no saan nga umanukod di ama, di asat di babae, uno di ama, di lalaki, dahil gusto mga pasama kadagiti agayan ayat no ko agtaray da. Umadayuda. Tata di ba nagtitarakan ko kindi kita mula. Avoid! Kit siyempo ti pa nag-harvest, takit tuwa nag-harvest, kat ninanang ti mapanlatamat may mangilako. May pagkadap nga dahil ito kadi kininanang mo. Una, ipakatakbad lang. Manong Nemi, hindi ka saritak ni nanang. Nanang, ada problema mo kini Marisa. Ano problema yan? Ni doon pa kundo ko kayat nang asawain ni Marisa. So nga napanunod mi kini Marisa. Nagtaray kami. Anak, handak ka di palubusan?
Di mo ka di kayat nga makasarita ni Don Pacondo. Kasano? Abi kasarita. Kini pagpakasim kay kuha na nga din sa asawain ni Marisa, ta sikat mga asawa, kapunta da kayo, tagay na yan. Kahit na nga ta, isungarod nga kasarita. Yung kasarita ni tatang nga kusme, di ama ni Marisa. Takid daw ang kingkwana nga agsasangot kayo o nagsasangot tayo. Hindi kayo sumango kayo. Wala sumango. Dito ko nga masumbatan, anak. Tinabay mo nga salsarod-sotin. Nasaan ko nga masumbatan. Tiyan niya. Basta. Masumbatak ton. Masumbatak ton. Kaya ito nga sawan. Alaan, kaya baga kinita kusme. Kuntakan no, mapansadya yanda. Doon pa kundo, tapno makapagsasarita tayo. Ni Marisa nga rod manom nemi timo nang ibagaak. Kasarita nga rod ng tatang saan tanong ko ang matuloy ng taray. Doon lagi dito ibabawin na doon pa kunto, pranta na mga sawakin ka. Hanta nagtataray. Sige. Napana kita yan, itatakos mo. Tata, naimbag nga malam mo. Rafael, apa ya? Ipakadam ni Marisa, kaya manita turod. Ay, Rafael. Ni Don Pacondo, ti mga asawa keng kwana. Amo, kagaya na yat kayo. Ay, kasbay sa nga, maakit kitak ti pagsayaatan ti anak ko. Ti pagsayaatan mi nga dua. Tata, saan ko nga igawid ni Marisa as pagkarigan. Ngayon, babaling ka din nga makasaritak ni Don Pacondo. Ibagam kagawa na. Magkasarita may kininanang. Agsasangot tayo dito balayo. Kaduak ni Nanang, ni Marisa. Siga kinintun pa kunto. Sige. Paas. Sentroak nga ron. Ada balay na ta kahit sentro. Ada balay na. Bak na nga talaga. Rabi nga ron tinaka-schedule marum na nakapangan kami kininanang. Adda kanunitun pa kunto. Tiya balay da. Tatakos mo. Tangar din ng anak. Nukas pagharigan ta ipilit lata idon pa konto ti kayat na. Awan ti maramit mo. Ada maramit minanang. Umantayo kami. Datat nagtulakan mi. Sige. Barbara mayat isuna. Manong nemi andadan atalo iti salas idumteng kami. Kuwapo nga talagang peso ni Don Pacondo manong. Kasla adayot gidyat da kanin tatakos me. Namampay agka edad da kano. Hindi madlaw ko manong nemi. Kasla di makkel di mata ni Don Pacondo nga nakakita kada kami. Kumustahan, Don Pacondo? Don itan nata. Ako matin na di papang mo nga doon. Sika ka di peso. Agam mo kayo, nanang? Sika ka di Silvia. Siyak. Sino takaduan? Ni Rafael. Di anak ko. Et mo kang sawan. Isuda ito yan Rafael. Tsaka mo ka Rafael tinagan na. Nagdabay lang iti tiyan ko. Hindi papanahon dagdag-dagdag ka. Hindi saan mo na ilaban, di karib kanya. Nanang,
Iso ka di? Wala na. Nagbali na kedi nga katulong na. Inaharim na ni Pakundo. Inkarina. Nga ori laksidan da. May laban na laki di panakayat na kanya. Ngamsan nga tinungpal ti Karina. Inimadlawan na gitinagad na kang kuwana nga masikugak. Dinamagdan sa sino. Tinakasikugak niya. Kimbaga ka, ti anak yun. Lalo nga kinagura da. Kat pinapanaw da. Ngawang pulos tinaramidan ni Pakundo. Sana nga tinungpal, ti Karina, nga nakasagana nga malaksid, may laban na lagit panakayat na kanya. O bahaw ti Karina. Saan nga di gusto ti kunak, Pakundo? Kasi sino ako mga amin nga asawaam kat may salakla nga katulong yun. Ngim namati ak iti Karim. Ngim samad gahim nga puddo Karim. Ita, kayat mong asawain ti kaya na iyat ti anak ko. Kayat mong asawain, agawan ti kaya na iyat ti putot mo. Sobra kinadakes, kinaulpit. Ngim na talaga nga kayat mo, kayat ni Marisa, kayat ni Cosme, awan ni Maramidan mi ngagina. Nalupoy kami, nakurapay kami, marigrigat kami. Nagawit na anak. Tanasong bata ng tisaludsod mo nga nabayagan. Diyos ay sinot amam. Isu na tinaulpit nga mam. Isu na ti mga asawa iti kainayat mo. Yung gamin Cosme, makananak. Mabait lang, Silvia. Pakundo. Anak ko gaya masula. Sumad lang ay man pagkakaingasan. Kumusta anak? Timakder nga masadagan niya. Timakdarak magmanong na imi. Kit isot mo nang imarakop kanyak. Rafael. Doon pa kundo. Papa ko na. Papa. Nabayag ko nga tinartarigagayan nga maarakop, makitak. Mamamuk ti amak. Kasto'y gaim nga pasamak. Binaybay andak. Sa ita, agawin nyo. Tipuon tiragsak kan biyak ko. Itatanamuha ko niya. Agayin ayat kayo. Saan ko nakalik ka gumampay? Ito pa nang asawak kan ko. Ngayam tulungak ngagbasa. Kanori ka. Di mo kati kayat. Nagkuyog kayo, mapanisyudan, kadagbasa kayo. Tapno na bin pinas tumutlahan, di masakbayan nyo. Panakaisagana ti pamilya nyo. Hagabukin ka ti suporta, papa. Kas panang sulnit ko ka na kita nagkurkurang aking kananak. Kalpasan na baliwan nyo sumapol ti asawa nyo. Naman pakawanak lagi din ni nanang mo. Kaya may pasubli na dating arignan. Isot asawa. Pakundo. Nadamag ko ang sakit mo. Sa rekat ospital. Paagasan ta sakit mo. Ken pasublian ta dati ang pintas mo. Kalpasan na. Isong tumatan ti panangasawa kang ka. No. Kaya't nak. Nagbalin na kidi na pudno kayong kapakundo. Tanamati aki di Karim. Sana kung nga nagayayat.
Impamay sa klatan namin ang atensyon ko itanak ko. No kasta, matuloy matlaeng ang matungpal dagiti karing-kari ita nga sakti nung palidi. No kayat mo. Kapay ka din kasahan. Siyak nga tanti kararagsakan nga anak mam nanang papa numapasamak da ita. Uy. Ngayon, pag-asan ta pala sakit ni nanang mo. Kanda kayo, sagana kayo, Marisa, pare Kusme. Anak ako naman. Ay, basta lakit pagbasaham na ito anak ko. Gumik ko. Kaya na, suda nga doon nga kayo na yat. Ngem, di ka pilag ko ha. Baka agsikog kayo. Agsikog ka Marisa. Kaya mabalimot lang ta. At adamatan mo paspasama ka na kami. Kasi ta, dumati pa man ti pa nagbasak. Iti pa naganak ko. Mabaling kong tumat ng anak sa kung tumanagbasan. Nagkano na. Ana, huwag gayam Rafael. Magabagan ko sa mga turod nga sa sikaswem. When pa, napinasda niya no, at ako mapuunan nga mang develop. May anak ba nito at ito no bigat. Tindan to pa siya rin, takitantan no kasanot ramidan. Nagpeso no papa. Uy, napatag ka no king kada dyan nga turo, naging making kukwa. Baring no ila ko da papa, tagatangin nyo. Ay, kawa na. Ijati ang tera pahap may gani Marisa nga, pangipatakdaran ti balay mi. Pangipatakdaran nyo ti mansyon. Uy, di bakap mo. Magbasa kayo pala nga muna. Kaya, kabayatan na madabdevelop na dyan nga maturod. Nakaragraksak kami nga root nga nagawid kininanang manong nami ng anak makuna ita. Anak, awanan ti problema. Kaya't na kun nga ikasar, ti amam. Kita, dito'y balay, papintasan tanto na, babaeng kengkuana. Baka pala akong dito yan. Kita, makidan na kakengkuanan. Hana. No, at dabalay na dyan, masapol nga dabalay mo dito eh. Ken, titurod, baka no, saan lang ang balay yung kin Marisa nut may parak derita, no, baka no, balay mo pa kin papang mo. No, aniyaman manong name iti nagtutulagan, iso tinaaramin. Nagatang ni papa, titurod, manong name, kita nangala itinalaing ng agriculturist ganang develop kadeta nga turod. Babay mo't lang tulong ko, nga itapraping ko no kasi nga Sabado kin Domingo, ta, isot pa nagawid mi ni Marisa, agkaskasera kami agbasbasa. Manong nemi, inidyan mi pailaeng itagkanaig. Tama nga numaati pa, di pa nagbasa mi. Nagipturang pailang, manong nemi inananusan. Kahit nung kasta, nga malam ti Domingo, manong nemi, adakam dito turod. Nga madaman ng madab-develop. Hamit maramit ti kayat mi at adamit lahat tawari Domingo kadal talaga iti gub-ubra. Napintas manong name iti pa nakadevelop. Naisina ti pagtarak ng ti kalding, naisina ti pagtarak ng ti baka, manong name. Naisina, siyempre, pagtarak ng ti tilapia, paltat. Sa bali matayan, di kiti mamulaan iti nateng manong name. Napaagasan ni nanang manong nemi ket nagsubli ti dati nga salunat na agenggang idadda kami ni third year college ken ni Marisa ison di pa nagkalaysa di ito nagkalaysa da papa ken ni nanang ket kas na napaap na manong nemi iti metlaeng balay mi ti napadakkel ken napapintas ket dito iti pagyanan da nanang ken ni papa nga pagawidan ni papa nga gapo iti negosyo. Inagraduar kami kaniya Marisa manong nemi siyempre intednan ni papa iti may sanga-sanga ti negosyo na kedda kami iti lang i-manage at the business administration ti kurso mi manong nemi.
Kaputa, ag-asawa kami matan kini Marisa, manon nemi, ket ititurod nga mismo, iti nakaipatakderan, ti panakkilen nga balay. Ket ito iti nagsangitan, dagiti apuko da papa, kini mamaitan ti awag ko, manon nemi. Nga nagritiron ni papa, iti trabaho na, tainted nang kada kami kini Marisa, amin-amin nga sanga ti negosyo, kada kami tinang manage. Kaya makasta nga agawid kami manong nemi ti Sabado ken Domingo, siyempre adda kam dito'y balay. Ito tuktok ti turod, nakaragragsak kami, akas karagsak, da papakin ni mama, karagsak dagiti anak mi, karagsak dagiti taraken mi, karagsak dagiti tumatayab. Tapos lamay sa para iso ti pangyarigan mi, iti turod manong nemi. Nakaragragsak agsipud ta, tinabayagan nga sapulek nga amak addan kedi so damet laeng kininanang wala ni mama tinagasawa ngata kami madlang kini Marisa iti nagkatuluyan no mampayadda may sangadon ang mga gaw kanya no saan nak nga taaputot baka no talaga nga inagaw na ti babae nga ipatpatay ko inuan niya talaga ti may kari mapasamak manon nemi mayat tayo manuno saan isu ti mapasamak. Dito nga rod, ti pagkasarita. Manong nimi kit thank you, itilaing mo nga nang ibasa, kat sabay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwag kat pagsarmingan, ti bihag, kadagitipadak na nagbuya, kat nagdengeg, more power to your program, manong Ed Candos. Ito yung agyaman nga paghayam mo, Rafael. Thank you, Rafael. Thank you, mat kadagiti nagbuya.